kwentong inyong matutunghayan sa pagkakataong ito ay minsan panghango mula sa mga tunay na pangyayari. Ito ay ibinahagi ng isa nating tagapakinig na nagpakilala lamang sa pangalang Sara. Ani Sara, ito ay personal niya mismong karanasan. Ayon sa kanya, nangyari ang lahat ng ito. Ilang taon pa lang ang nakakalipas. Kung kaya, sariwang-sariwa pa sa kanyang alaala ang lahat ng mga masalimuot at kahindik-hindik nilang naranasang magkakaibigan. Halina at atin na pong sama-samang pakinggan. Dahil sa lumalawak at patuloy na pag-usbong ng internet, lalo na partikular ang social media, ay naisipan ng magkakaibigan na gumawa ng channel sa isang kilala at sikat na platform upang kumita ng pera. Nang upang sa ganon ay makatulong sila sa kani-kanilang mga magulang. Napagkasunduan nila na ang kanilang itatampo sa kanilang programa ay ang mga bagay na ukol sa mga kababalagan, misteryo, at mga nakakatakot na lugar doon sa kanilang probinsya. Pagkat maraming mga ganun pook doon sa kanila. Kung kaya, sa tahimik na bayan ng San Nicolas, isang grupo ng tatlong magkakaibigan na kinabibilangan nila Ethan, Lily, at Sara ay naglakbay ng madaling araw. Walang buwan ng mga panahon na iyon at hindi pa rin naman sumisikat ang araw. Kung kaya, napakadilim ng mga sandaling iyon. Idagdag pa na ang kanilang dinaraanan ay napapalibutan ng mga naglalakihan at nagtataasang matatandang punong kahoy. Sumakay sila sa lumang pickup truck ni Ethan. Handa para sa isang mapanghamong paglalakbay sa ilalim ng madilim na kalangitan. Ang kanilang patutunguhan ay ang ikalawang bayan mula sa kanila sa bayan ng San Roque. Isang lugar na pinaniniwalaang nababalot ng misteryo at pinamumugaran ng napakaraming mga ligaw na kaluluwang nagmumulto. Hangad ng magkakaibigan na makaranas ng hindi pangkaraniwan sa lugar na iyon at hanggat maaari ay makuna nila iyon sa kamera ng kanilang mga cellphone upang maipakita nila sa kanilang channel. At umaasang sa pamamagitan noon ay darami ang kanilang mga viewers at followers. At dahil dito ay lalaki na ang kanilang channel. Pero nang papasok na sila sa bayan ng San Roque, ay napansin nilang hindi nga talaga biro ang maglakbay sa lugar na yon. Lalo na sa mga ganong oras. Kung kaya hindi nila mapigilan ang kanilang mga sariling mapabulalas na totoo palang sinasabi ng mga tao. Totoo ang kanilang mga naririnig ukol sa bayan na yon. Nasa bungad pa lamang nung bayan pagdating nila ay nakaramdam na kaagad sila ng bigat at kakaibang pakiramdam. Pakiramdam na hindi pangkaraniwan. Hindi nila iyon maipaliwanag ng malinaw. Pero isa iyong pakiramdam na hindi mo palaging nararanasan. Nasabi pa nga ni Ethan, noon lang siya nakaranas ng ganon. Si Lily nga ay nagdadalawang isip na magtuloy at pinakiusapan ng dalawa niyang kasama na kung maaari ay bumalik na lamang sila at wag na iyong ituloy pa. Pero disidido si Sara, nais niya magkaroon ng katuparan kung ano ang pinaplano nila para sa kanilang channel. Nakatuon doon ang kanyang isipan at sinabi niya sa kanyang sarili na walang sino man o anuman ang maaaring makapigil sa kanya na abutin iyon. Kaya sinabi niya kay Lily na alisin at linisin ang kanyang isip.
iwaksi ang anumang naglalaro dito at lakasan ng loob. Pero matindi talagang takot ang nananaig kay Lily. Kahit anong gawin niya, ay takot talaga ang patuloy na nangingibabaw sa kanya. Kaya kinausap siyang mabuti ni Sarah at ipinaliwanag na mauuwi lamang ang lahat sa wala at masasayang lang ang ginawa nilang paganda at pagpapagod. Tutal ay naroon na lang din naman sila kung kaya marapat lang na kanila na raw iyong ituloy. Sa huli ay wala na rin nagawa pa si Lily kundi ang sumunod sa gustong mangyari ng kaibigan nilang si Sarah. Lalo na nang sinigunda ang lahat ni Ethan ang mga sinabi nito. Napaismid na lamang si Lily at pailalim na napatingin kay Sarah. Iba ang nasa isip nito. At hindi niya naiwasang masambit iyon sa kanyang sarili sa mahinang tinig. Palibhasa kasi, uhaw sa kasikatan. Gusto kasing maging tanyag at makilala, sabi pa nito. At dahil sa sila'y nag-uusap habang patuloy na umaandar ang kanilang sasakyan, kung kaya hindi napansin ni Ethan ang kapirasong tabla na karatula na may nakasulat na pulang mga letra na sinasabing may nagsangang daan sa unahan at tila ba mayroong ibinababala. At makalipas nga lang ang ilang sandali ay kanila nang narating ang sinasabi sa karatula na nagsangang daan. Kung kaya biglang napahinto si Ethan at biglang napaisip kung alin kaya ang daan na dapat nilang tahakin upang makarating sa kanilang destinasyon. Nang hindi niya mawari, ay napatingin siya sa dalawa niyang kasama na tila ba hinihingi ang kanilang opinyon. Halos magkasabay namang sumagot sina Sarah at Lily na sinabi kay Ethan na siya nang bahala dahil siya naman ang driver. Kaya kinabig ni Ethan ang manibela at tinakang makipot na daan sa kaliwa. Sa kipot noon ay tanging isang sasakyan lamang ang magkakasya at hindi maaaring magkasalubungan. Pero ipinasok pa rin ni Ethan doon ang kanilang sasakyan dahil sa tingin niya ay wala namang sasakyan ang dumaraan doon. Luba pa rin madilim ang paligid dahil na rin sa mga naglalakiang sanga at mayayabong na dahong pumapayong sa kanila. Tanging liwanag lamang na nagmumula sa kanilang sasakyan ang nagbibigay ng kakarampot na liwanag sa kanilang unahan. Pero sapat na para makita ni Ethan ang kanilang tinatahak habang si Lily naman nung mga oras na ito ay nakakaramdam na ng matinding nerbiyos. Lalo na sa tuwing mapapasulyap siya sa gilid ng kanilang sinasakyan. Napakatahimik pa ng lugar. Kahit anumang huni ay wala silang naririnig. At habang tumatagal ay lalo pang mas kumakapal ang hamog na nakakadagdag talaga ng kilabot, lalong-lalo na para kay Lily. Nang mga sandaling ito, may pag-aalala na ring naramdaman si Ethan sa kanyang puso. Pero nagpatuloy pa rin siya sa kanyang pagmamaneho. Itinuon na lamang niya ang kanyang atensyon sa kanilang dinaraanan. Nang bigla na lang may bumangga sa harapan ng kanilang sasakyan. Nalumikha talaga iyon ng malakas na tunog. Dahilan para matawag ang kanilang mga atensyon. At dahil din doon, kung kaya biglang napahinto si Ethan sa pagtataka, pagkat wala naman siyang nakita, bahagya pa niyang iniangat ang sarili mula sa pagkakaupo at sinilipang mabuti ang harapan ng kanilang sasakyan upang alamin kung ano yung kanilang nabangga. Tinanong ni Lily si Ethan kung ano iyon, habang si Sarah naman ay iginala ang kanyang paningin sa labas ng sasakyan. Ngunit tulad ni Ethan ay wala din naman itong nakita
hanggang sa nakakita sila ng anino na dumaan sa liwanag na nagmumula sa ilaw ng sasakyan. Kung kaya, nagulat sila. Mabilis iyon, ngunit nagawa nilang mahagip ng kanilang mga paningin. Natawag talaga ang kanilang pansin doon at nagdulot iyon ng matinding takot para sa kanila. Kung kaya halos magyakap na sina Sara at Lily. Hanggang sa bigla na lang may lumitaw na isang matandang babae na may abuhin na mahabang buhok. At kitang-kita nila ang mga mapupulang mata nito na nagliliwanag sa kadiliman mula sa kanan nilang bahagi. At bigla na lang itong umangil, kung kaya nakita nila ang matutulis nitong mga ngipin. Aswang. Ito ang malakas na naisigaw ni Lily. At sa isang iglap, ay nagawa na nitong makalapit sa kanila. At pilit na sinusubukang makapaso sa loob ng sasakyan. Hanggang sa makarinig pa sila ng mga nakakatakot na tinig sa kaliwa namang bahagi at sa isang kisap mata, ay lumitaw mula roon ang dalawa pang kalalakihan na kapwa walang suot na damit. At tulad din ng matandang babae, nanlilisik at pulang-pula din ang mga mata ng mga ito na para bang may namuong dugo sa mga iyon. Dahil dito, ay pinaandar ka agad ni Ethan ang kanilang sasakyan. Ngunit dahil nga sa makipot ang daan, kung kaya pinaandar na lamang niya ito ng paatras, pagkat hindi naman siya maaaring magmaniobra. Ngunit hindi ito kaagad nakaalis at muntik pang mabalahaw sa malambot na putikang nadaanan ng gulong ng kanilang sasakyan. Buti na lamang at nagawa din nilang makaalis dahil na rin sa pagsisikap ni Ethan na hindi niya talaga tinigilan ang kanilang sasakyan. Pero hindi rin tumigil ang mga aswang at hinabol pa sila ng mga ito na nakita pa nila kung papaanong dahan-dahan nagpalit ng anyo ang matandang babae at sinundan ng dalawa nitong kasama. Nang mga sandaling iyon, kahit si Sara ay hindi makapaniwala sa kanilang naasaksihan. Tulad nila Ethan at Lily, nabalot na rin siya ng matinding takot. At hindi na niya iyon napaglabanan pa. Hindi tumigil ang mga aswang sa pagtugi sa kanila. Naanimoy mga anghel ng kamatayan na walang ibang hangad kundi ang kapahamakan nila Sara. Grabing takot ang kanilang naramdaman. Pero ang takot din ang siya nagtulak sa kanilang determinasyong labanan ang mga aswang para na rin sa kanilang mga buhay. Pero dahil sa pagkataranta at pagkadesperado, ay nagdesisyon si Ethan na kabigin ang manibela sa ibang direksyon at wag nang sundan pa ang daan na kanilang una ng dinaanan. Sa halip, ay kumanan siya nang marating na nila at malampasan ang nagsang daan. At pinaharurot pa niya ang kanilang sasakyan. Di na niya inalintana pa ang masamang daan, kung kaya kumakalog sila sa loob. At makailang ulit na paangat sa kanilang mga inuupuan. Hanggang sa may nakita silang isang sirasirang kubo. Dahil doon, ay may sumilay na pag-asa sa puso ni Ethan. Kung kaya, kaagad niyang inihinto ang sasakyan. Bagay na ipinagtaka naman nila Lily at Sara. Kaya kanila itong tinanong kung bakit siya uminto. Sinabi naman ni Ethan na hindi nila alam kung ano pa naghihintay sa kanila sa daang tinahak nilang iyon. Baka mas masahol pa raw sa kanilang nakita. Mabilis nitong dinampot ang kanyang bag at flashlight at nagmamadali na nga itong bumaba ng sasakyan. Dahil doon, ay napilitan na rin bumaba sina Lily at Sara. Sumunod sila kay Ethan papasok sa kubo. Binuksan ni Ethan ang kanyang flashlight. Sa loob ay may natagpuan silang mga sinaunang kasulatan na nakadikit sa dingding na nagpapakita
ng mga kahinaan ng aswang. May mga naroon din na nagtuturo kung papaano lalabanan ang mga ito. Ang ibang sulat ay naiintindihan nila, pero yung iba ay nakasulat sa ibang wika na pare-pareho silang hindi pamilyar. Dahil sa kanilang natutunan, mabilis ang gumawa si Lily at Sarah ng mga sandata mula sa mga kalat na naroon sa lumang mesa at sa sahig ng kubo, habang si Ita naman ay inilabas ang dala niyang baril mula sa kanyang bag. At nagulat sila Sarah nang kanilang makita iyon. Hindi kasi nila akalain na mayroon palang baril si Ethan at kanya iyon dadalhin. Pamproteksyon lang, sabi nito kala Sarah at Lily, nang makita nagtatakang napatingin ang mga ito sa kanya. Hanggang sa narinig na nila ang mga aswang, kung kaya naghanda na sila. Wala nang sinayang na sandali ang mga aswang. Nang maamoy sila, ay kagad na lumusob ang mga ito at nagpilit na pumasok sa kubo. Hindi sila tumigil at sinubukan talagang makapasok sa loob. Hindi na rin naman nagaksaya pa ng pagkakataon ang magkakaibigan at kanilang sinamantala iyon. Gamit ang kanilang mga ginawang sandata, ay inundayan nila ng paulit-ulit ang mga ito. Bawat bahagi ng katawan ng mga ito na makikita ng magkakaibigan ay kanilang pinupuntirya. Habang si Ita naman ay walang tigil na pinapaputok ang kanyang baril matapos umusal nung nabasa niyang gabay na nasa dingding tungkol sa kung papaano magiging mabisa ang anumang sandata laban sa mga aswang. At umalingaw-ngaw na nga ang kanilang mga malalakas na tinig. Kapwa sumisigaw ang magkabilang panig. Ang mga aswang ay umaatungal na para bang mga leon sa matinding kagustuhan na malapa ang magkakaibigan. Habang sila Sarah naman ay sumisigaw sa tindi ng kanilang nararamdaman para maisalba ang kanilang mga buhay at mapagtagumpayan ang matinding panganib na iyon na dulot ng mga aswang. At dahil sa kanilang determinasyon at hindi matatawarang tapang, ay nagawa nilang mapagtulong-tulungang mapalayas ang mga aswang. Umatras ang mga ito at mabilis na naglaho sa masukal at madilim na bahagi ng kagubatan. Matapos iyon, ay doon nila naramdaman ang panlalambot, patang-pata ang kanilang mga katawan at halos wala nang natitirang lakas. Naupo sila at kanilang pinagmasdan ang isa't isa. Walang namagitang kahit anumang salita sa kanila. Pero nagkakaunawaan silang tatlo. Puno sila ng mga sugat at pasa. Ngunit may saya silang naramdaman sa kanilang mga puso. Pagkat nagawa nilang magtagumpay sa kamatayang hatid ng mga aswang. Maya-maya ay nasilaw sila nang tumama ang silayis ng araw sa kanilang mga mukha. Napapikit si Sarah at ninamnam ang sandaling iyon. Napausal siya at nagpasalamat. Pagkat bagong pag-asa ang hatid noon para sa kanilang magkakaibigan. Nang makaipon na ng lakas, ay nagpasya na rin silang bumalik ng San Nicolas at iniwan na sa kanilang likuran ang nakakatakot at nakamamatay na pook na iyon. Pero dala nilang isang alaalang hinding-hindi nila malilimutan magpakailanman. Isang karanasan na lalo nagpatibay sa samahan nilang magkakaibigan. Nalaman din ni Lily na nagkamali siya sa pag-aakalang ang hangad lamang ni Sarah ay ang kasikatan, kung kaya nagpilit na magpunta sila sa delikadong lugar na yon, kahit pa nagdadalawang isip na siya nung huli. Nalaman nila na ang ina pala ni Sarah ay may malubang sakit at kinakailangan na nitong maoperahan sa lalong madaling panahon. Kung kaya ganun lang kadeterminado si Sarah na gawin ang lahat, kahit pa ang delikadong gampanin na iyon. Gagawin niya kasi ang lahat alang-alang sa kanyang ina, kahit mga hulugan pa ito ng kanyang buhay. Lalo pa nga, at dadalawa na lamang sila sa buhay.
Minsan pa ay naipamalas ng kwentong ito ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagkakaroon ng tiwala sa kakayahan ng iba. Kumusta po kayo, Sir Pibi? Magandang gabi po sa inyo. Ako nga po pala si Charmaine. Isa rin sa masugid niyong tagapakinig. May naisa na akong ibahaging kwento sa inyo. Tungkol ito sa presidente na may lahi at nagmula sa angka ng mga aswang. Doon po kasi sa subdivision kung saan kami noon naninirahan ay may naranasan ako na mga nakakatakot na pangyayari. Dalaga pa ako noong mga panahong iyon at buhay pa pareho ang mga magulang namin. Dalawa lang kaming magkapatid at pareho kaming babae. Ako ang panganay. Ang kapatid ko naman ay si Rowena. Matanda lang ako sa kanya ng 2 taon. Lumipat kami doon na ang edad ko ay 14 anyos. Pareho kaming pumapasok noon ng aking kapatid sa bayan at magkasabay kaming umaalis ng bahay. Pag-uwian naman ay naghihintayan din kami at sabay na umuwi. Tricycle po ang pangunahing sasakyan doon sa amin, lalo na papasok sa subdivision. Tahimik ang aming lugar dahil hindi pa kasi ganun karami ang mga naninirahan doon. May kalayuan kasi yun pong lugar namin, kung kaya inaayawan ng karamihan at madilim ang maraming bahagi dahil wala pang mga nakatayong street lights. Kaya kabilin-bilinan ng mga magulang namin na wag na wag uuwing mag-isa hanggat maaari ay magsabay talaga kaming magkapatid. At hindi naman po sa pagbubuhat ng sariling bangko ay namana po yata namin yung magagandang katangiang pang-pisikal ng aming mga magulang. Kaya nga po kahit sa aming paaralan ay marami ang talagang nagkakagusto sa amin, lalo na sa kapatid ko. Bukod kasi sa maamong mukha ay maganda din ang hubog ng aming katawan, na maganda din maging ang aming height pareho. Kaya ganun na lamang ang pagpapaalaala sa amin ng aming mga magulang. Takaw pansin kasi kami. Pero minsan ay hindi rin talaga maiwasang hindi kami magkasabay na umuwi dahil na rin sa dami na mga gawain sa paaralan. At may pagkamainipin kasing talaga itong si Rowena. Kaya nang minsang kailangan ko pang magtagal sa paaralan, ay nauna na itong umuwi, na nagpaalam naman siya sa akin. Tsaka nung mga panahong iyon, ay medyo nasanay na rin kami doon sa aming lugar. Kumbaga, ay naging kampante kami. Sa araw-araw ba naman naming pagpapabalik-balik doon? 4th year high school na ako noong mga panahong ito, habang si Rowena naman ay nasa kanyang 2nd year. At yun na nga, dahil sa kanyang pagkamainipin, kung kaya nauna itong umuwi noong araw na iyon. Nang matapos kami ay pasado alas 7 na. Inihatid pa ako ng mga kaklase ko doon sa sakayan. Ang karamihan kasi sa kanila na aking mga kagrupo ay walking distance lamang ang layo ng kanilang mga bahay mula sa aming paaralan. Nang mapuno na yung tricycle ay nagpaalam na rin sa akin yung mga kaklase ko at umalis na rin kami. Nang bumabiyahe na kami ay wala naman akong naramdamang kakaiba. Isa lamang iyong normal na biyahe na ginagawa ko
sa pang-araw-araw tuwing ako ay papasok. Pero nang isa-isa ng magbabaan yung mga pasaherong kasakay ko doon sa tricycle, ay doon na ako medyo nakaramdam ng kaba. Nanamiss kong bigla yung aking kapatid at nasabing sana ay naroon siya at kasama ko. Lalo na nga nung ako na lamang mag-isa ang pasaherong sakay ng tricycle. Bigla akong natakot. Idagdag pa, nang binabaybay naming daan noon ay napakadilim. Tapos naalala ko pa yung mukha at itsura ng driver. Na kung hindi lang ako nagmamadali, ay sa kasunod na lang sana ako sasakay. Dahil sa nakakatakot. Na para kasing hindi ito gagawa ng mabuti. At mukhang nagkatotoo na yung masama akong kutob doon sa driver noon. Nang magsimula na niya akong kausapin nung kami na lamang dalawa. Kahit takot na takot ako nung mga sandaling iyon, ay pinilit kong huwag iyong ipalata. Kaya kahit labag man sa loob ko, ay sinasagot ko lahat ng kanyang mga itinatanong sa akin. At lalo pang tumindi yung takot ko. Nang magpaalam ito, nahihinto munang sandali yung kanyang tricycle. Dahil sa hindi na raw niya kaya pang pigilan ang sarili, na naiihina na raw talaga siya. Naramdaman kong mas bumilis pa ang pagtibok ng puso ko. At parang binabayo na ang dibdib ko sa sobrang kaba. Hindi na ako sumagot nung magpaalam siya. Hindi ako nakaimik dahil nga sa tindi na ng takot na aking nararamdaman. Di nagtagal ay iginilid na niya yung sasakyan. Umalis siya sa harapan ng manibela at tumawid sa kabilang panig ng kalsada. Makaraan ang ilang sandali ay bigla na lamang akong napasigaw ng ubod lakas. Napakiramdam ko ay para akong himatayin dahil sa sobrang pagkagulat at pagkasindak. Nang bigla na lamang sumulpot sa gilid ng tricycle ang isang lalaki na nakakatakot talaga ang kanyang itsura. Kaya ako nasabing lalaki pagkat tao pa rin naman kasi ang figura nito at wala itong saplot. Pero yung itsura niya ay kakaiba na. Parang hindi na talaga sa tao. Medyo may kahabaan ang nguso nito. Grabe yung pagkasarat ng kanyang ilong at nanlilisik yung kanyang mga mata. Malago din yung kanyang buhok na nakabuhagag at nagtatayuan. Dahil doon ay nayakap ko na lang ng maigpit ang aking bag habang patuloy akong sumisigaw. Nang biglang nakarinig ako ng malakas na tinig at kasunod noon ay malakas na hampas ang tumama doon sa katawan ng lalaki. At nakita ko yung tricycle driver na may hawak na kahoy. Walang tigil niyang hinampas iyon hanggang sa wala nang nagawa pa yung lalaki at nagpasya na itong tumakas. Tinanong ako nung mamang driver kung ayos lang ba raw ako. Narinig ko pang sinabi niya na totoo pala ang napapabalitang may aswang doon sa aming lugar. Kung kaya, doon ko palang nalaman na aswang pala iyon. Wala pa kasi talaga akong ideya ng mga sandaling iyon. Kung anong uri bang nila lang yung bigla na lang sumulpot at bumulaga sa akin. Pagdating ko ng bahay ay nag-aalala na sila, pati nga si Rowena, ay nasermonan na dahil hindi ako nito hinintay. Nagulat sila nang makita ako at mabilis na nagtanong kung ano ang nangyari sa akin. Dahil halata sa mukha ko na may nangyaring hindi maganda. Habang bumabiyahe na kasi kaming muli ng mamang driver, ay panay na ang iyak ko.
dahil sa tindi ng takot na aking naranasan. Iyon kasi yung unang pagkakataon na nakaramdam ako ng ganon katinding takot sa buong buhay ko. Sinabi ko sa kanila na baka hindi sila maniwala sa sasabihin ko. Nakita kong may pagtataka sa kanila mukha at natahimik sila. Na hinihintay nilang talaga ang susunod kong sasabihin. Kaya sinabi ko sa kanila na mayroong aswang sa aming lugar. At kung hindi dahil sa tricycle driver, ay baka napahamak na ako. At tulad nga ng inaasahan ko, ay hindi sila kaagad naniwala na iba ang kanilang inaasahang sasabihin ko. Iba kasi ang nasa isip nila. Inakala pa nga nilang nagsisinungaling ako na nais ko lang daw pagtakpan ang totoong nangyari. Nang iniisip pala nila ay may humalay sa akin na ako ay pinagsamantalahan. At nahihiya lang daw ako magsabi ng totoo, kung kaya galit na galit ang papa ko. Pero kalaunan ay napatunayan din nilang nagsasabi ako ng totoo. Nang lumabas yung resulta ng kanila akong ipasuri talaga sa doktor. At pinatutuhanan pa nung driver yung mga nangyari na aking ikinuwento sa kanila. Bukod dito, makalipas lamang ang ilang buwan ay namatay yung presidente ng kanilang toda na siya palang aswang. Ayon sa balibalita noon ay may pinasok itong bahay na kung saan ang pakay niya ay isang buntis. Pero minalas ito nang machempuan ng asawa ng babae na isa palang militar. At nabaril nga ang presidente ng kanilang samahan na isa palang aswang. Na binaril umano ito habang nasa kanilang bubungan na nang kumalampag at lumagpak sa lupa ay nilabas pa niya ito at pinagbabaril pang muli habang nasaan yung aso. Malakas kasi ang kutob ng sundalo na iyon yung nasa kanilang bubungan na nagtatangka ng masama sa kanyang mag-ina. At wala naman daw kasing napapadpad na ganong aso doon sa kanila. Pero ang mga kaanak naman nung hinihinalang aswang ay sinabing nagkasakit ito ng maluba na siyang naging sani ng kanyang pagkamatay. Ngunit may nakakita kasi sa kanilang presidente nung gabing mabaril ito. Kaya alam nilang hindi dahil sa malubang karamdaman ito namatay. Simula po noon ay kinuha na namin si Manong Driver na si Mang Melchor na service namin magkapatid. Bali hatid sundo na niya kami sa aming paaralan at nagbabayad kami sa kanya ng buwanan na minsan kong napaghinalaan na akin siyang napagdudahan na isang taong hindi gagawa ng mabuti ngunit siya pa pala ang magliligtas sa akin. At iyan po Sir PB ang kwentong nais kong ibahagi sa inyo na hindi talaga sukatan o batayan ang panlabas na anyo ng isang tao. Ibinahagi mismo ng isa kong kaibigan mga pangyayaring minsan pang magpapatunay kung gaano kahiwaga ang mundo na ating ginagalawan. Mga kaganapang nagpapakita na mayroon talagang mga puwersa na gumagalaw na hindi kayang maabot ng ating mga paningin. Ayon sa kwento ng kaibigan ko, nangyari ito noong siya ay nag-aaral pa lamang sa elementarya. Isang araw, habang nasa loob sila ng kanilang silid-aralan, tulad ng karaniwan, ay nagkakaingay umano sila ng mga kamag-aral habang inihintay
ang pagdating ng kanilang guro sa sunod nilang aralin. Nang biglang nagsalita ang isa nilang kaklase na si Alma, na kanyang pinapatigil ang mga kamag-aral nilang nagkakaingay at nagtatalo. Ngunit hindi nakinig ang mga ito at nagpatuloy. Kaya minsan pang sumigaw ang kaklase nila na si Alma. Sa pagkakataong iyon ay narinig nila ang napakalakas na boses nito, na nakita nilang bigla na lamang magkakasunod na sumara yung jalousy ng kanilang bintana na yari sa kahoy. Magkakasunod na tumiklop ang mga iyon, na nung huli ay parang hinila pa ng ubod lakas yung kanilang pinto na sumara iyon ng kusa. Nagtaka silang lahat at natahimik. Gulat na gulat sila sa kanilang nasaksihan. Nasabi pa ng kaibigan ko, kung yari lamang sa salamin ang mga jalousy na iyon, ay siguradong nagkabasag-basag na. At nakapagtataka umanong ganun-ganun lamang na nagsara ang mga iyon, sapagkat matigas isara ang mga nasabing bintana. At hindi lamang iyon ang kanilang ikinagulat. Magkahalong takot at pagkamanga ang kanilang naramdaman nang makita nila ang kanilang kamag-aral na dahan-dahang umaakyat sa pader nilang dingding, na nakaharap pa rin ito sa kanila. Kitang-kita pa talaga nila ang dahan-dahang paghagod ng mga paa nito sa pader habang umaakyat, na para bang may humihila sa kanya paitaas, hanggang sa maabot na nito ang pinakakisame at taas ng silid. Nanatili ito ng matagal doon, na naabutan pa nga ito ng gwardya nung paaralan at ilang gurong nagsipuntahan nang marinig ang matindi nilang pag-iingay at pag-iiyakan. Grabing takot ang kanilang naramdaman, na yung iba pa nga ay napagulgol na, habang yung iba naman ay hindi na napigilang maihi bunga ng matinding takot. Pero sabi ng kaibigan ko, wala namang naging pagbabago sa itsura nung kanilang kaklase habang nangyayari iyon. Normal lang ang mukha nito, pero parang mayroon talagang sumanib dito, pagkat parang wala ito sa kanyang sarili at hindi niya magagawa ang mga bagay na iyon kung sa kanyang sarili lamang. Matapos ang insidente, kinausap sila ng masinsinan ng kanilang mga guro, at pilit na pinaunawang imahinasyon lamang ang kanilang mga nasaksihan at hindi yon totoo. Pero hinding-hindi umano nila makakalimutan iyon, at alam nila kung ano ang totoong mga nangyari. Sigurado sila na naganap ang kababalagang iyon pagkaunawa nila. Kaya pilit iyong ginagawa ng kanilang mga guro noong mga panahong iyon ay para mapangalagaan yung kapakanan at reputasyon ng kanilang paaralan. Simula noon ay naging katatakutan na yung silid na iyon, at talagang naging bantog sa kanilang paaralan. Ang ilan sa kanyang mga kamag-aral ay na-trauma talaga at hindi na pumasok pa. Marami sa kanyang mga kamag-aral ang lumipat, at kasama na dito yung kaklase nilang si Alma. Ang sunod nating kwento ay mula naman
sa isa nating masugiting tagapakinig na nagpakilalang si JC. Ayon sa kanya, nangyari ito ilang taon na rin ang nakakalipas. Bakasyon noon sa kanilang paaralan at naisipan nilang magpunta sa probinsya ng isa nilang kaibigan. Hindi naman ito tawid dagat pero napakalayo umano ng kanilang biniyahe sakay ng bus. Lima silang lahat noon, bali tatlong lalaki at dalawang babae. Ang dalawang babae na sina Michelle at Laika, ayun pa lang ang unang pagkakataon na makakasama sa kanila sa mga ganong uri ng lakaran. Kaya talaga namang excited ang mga ito. Marami silang plano na magkakaibigan noon kapag dumating na sila doon sa bahay nila Andy. Kwento ni JC, maayos naman ang kanilang naging pagbiyahe. Nang sapitin na nila yung pinakabayan ng probinsya, ay bumaba na sila ng bus. Mula doon ay sasakay pa sila ng tricycle papunta sa bahay nila Andy. Pero nagpasya na muna silang mamili ng lahat ng kanilang mga kailangan para sa gagawin nilang mga aktibidad tulad ng paliligo sa talon. Naisipan na rin nilang bumili ng pasalubong. Habang naglilipot sila sa bayan, ay nawili naman yung dalawang babae nilang kasama sa pamimili ng mga damit. Kung kaya, iniwan muna sila nila JC at sinabing babalikan na lang. Nang nakapamili na sila ng lahat ng kanilang mga kailangan, ay kanila nang binalikan sina Michelle at Laika. Pero nagulat sila nang maabutan nilang nakikipagtalo na ang mga ito sa mga tinderang naroon. Kaya mabilis silang namagitan at inawat ang kanilang mga kaibigan. Nakinig naman ang dalawa pero nang tatalikod na sila at aalis na, ay muli silang nakarinig ng mga hindi magagandang salita mula sa isang tindera. Kaya napalingong muli si Michelle at hinarap yung babae. Sinagot niya ito at nakipagpalitan na rin siya ng mga maaanghang na salita dito. Napansin naman ni JC na tila may ibinubulong yung isa pang tindera. Kaya nag-alala na siya. Naisip din niyang baka kuyugi na sila at pagtulungan ng mga taga roon. Baka pagkaisa na sila. Kaya sa pilitan na nilang hinatak ang kaibigan at pilit na pinatigil. Nakita pa ni JC na panay ang paghingi ni Andy nang paumanhin sa mga tindera pero ayaw talagang tumigil nung isa. Patuloy pa ito sa pagbabanta. Habang yung dalawa naman ay masamang nakatitig pa rin sa kanila na akala mo ay kakainin sila ng buhay. Naumahaba pa ang uso ng mga ito habang matalim at pailalim na nakatitig sa kanila. Nang bumabiyahe na uli sila papunta na sa bahay nila Andy, ay doon nalaman nila JC na nagalit pala ang mga tindera sa kanilang kaibigan nang hindi nila binili yung damit na kanilang tinitingnan. Katwira naman nila Michelle, masyado daw kasing mahal ang turing ng mga tindera na sa palagay nila ay napakalaki nung ipinatong ng mga ito doon sa maaring totoong presyo noon. At nang hindi nga sila pumayag, ay patuloy daw na ipinipilit ng mga ito ang damit sa kanila. Na nung hindi talaga sila pumayag,
na iyon ay bilin. Kung ano-ano nang hindi magagandang salita ang sinabi ng mga ito sa dalawa. At doon na nga nagumpisang magkasagutan sila. Sinabi naman ni Andy na kalimutan lang nila ang nangyari. At humingi na rin siya ng paumanhin sa dalawa nilang kaibigan dahil sa hindi magandang inasal ng mga taga sa kanila. Nang naglalakad na sila papunta sa bahay nila Andy, ay halos magkasabay na dumaing si Michelle at Laika. Ukol sa pananakit ng kanilang mga ulo at sigmura, sinabi ni Andy na kanila na munang tiisin dahil malapit na sila sa kanilang bahay. Pero napailing ang dalawang dalaga at sinabing hindi na nila kaya. Kung kaya, pinaupo na muna nila silang dalawa sa ilalim ng puno. Nagpasya si Andy na siya na lang muna ang dumiretso sa kanila para makahingi na rin ng tulong sa kanyang mag-anak. Pagdating niya sa kanila ay nataon namang bukod sa kanyang mga magulang at kapatid ay naroon din ang kanyang tiyuin at mga anak nito. Isang manggagamot ang tiyuin ni Andy. Kaya agad niyang sinabi sa kanila na naroon ang kanyang mga kaibigan na naghihintay at nagpatulong siya. Mabilis nilang pinuntahan sila JC at Carlo kasama na ang dalawang babae na noong mga oras na iyon ay nagsusuka na at nanghihina. Pagkakita ng tiyuy ni Andy sa kanila ay agad nitong nasabi na masama na ang lagay ng mga ito. Kaya pinabuhat na niya sila Michelle at dinala sa bahay nila Andy. Doon ay agad silang ginamot ng tiyuy ni Andy na si Mang Alfonso. Sabi nito, mabuti na lang at kanya pa umanong naagapan. Dahil kung hindi, ay sigurado ikamamatay umano iyon ng mga dalaga. Ikinuwento ni Andy yun nangyari. Kaya lalong naisiguro ng kanyang tiyuy na tama nga siya. Dahil may nagpalipad hangin umano sa dalawa. Naisip naman nung tiyuy ni Andy na ibalik yung masamang orasyon na iyon doon sa nagbigay. Na walang dudang, iyon ay yung isa sa mga tindera na nagbanta pa at animoy mayroong binubulong. Simula noon, ayon kay JC, tuwing mapupunta siya sa ibang lugar ay iba yung pag-iingat ang kanyang ginagawa, lalong-lalo na sa mga taong noon pa lamang niya makakasalamuha. Dito po natin pansamantalang tinatapos ang kwentuhan po natin para sa gabing ito. At kung inyo pong nagustuhan ang ganitong uri ng mga content, ay huwag nyo na po sanang ipagdamot pa ang inyong like at mag-subscribe na at pindutin ang bell icon at i-click ang all para lagi kayong updated sa tuwing may bago po tayong i-upload na kwento. Mag-comment na rin at ibahagi kung mayroon din kayong mga naging nakakatakot na karanasan sa comment section. Maraming salamat po at hanggang sa muli.